dapat, di ba, ginauna lang mga healthcare workers. May ara naman niya nagkakatabo nga ng giginuwa nga ang mga hindi dapat pa nga bakunahan kag ulihi sa listahan nauna na bakunahan kaya mo na action friend Brakis ang dugalibog ang ulo sang mga pumuluyo kung ano na lang ang ila sini nga patihan action friend. So far, diriliwat sa syudad sa Bacolod action friend although nga padayon nagahambal ang aton sini nga mga otoridad nga isolated case ang pagpangluthang pero tido sa isa kasi mana kita mo man action friend do may ara iya sa mga isa duha nga nagakabiktima action friend kay nagakapatay tungod man sa pagpangluthang kag ti balon ta nakaron ang dugang pa action friend nga detective pero ti na-notice na action friend wala gali kay do na agaw pansin naman bala sa national news nga liwat iya gin mando ni Presidente Rodrigo Duterte na patsyon ang mga komunista bala action friend. Kaya grabe no do kung amo na action friend do wala lang although nga ti mga komunista na sila abi pero tawo lang sila kag ti do kung amo na iya nga mando action friend do sapat bala ang pagtratar man sa isa katawo sa iya isig katawo man pero ti iya na iya kinamatarong iya na poder sa pagpalayag sang amoy na action friend pero dito ko lalbaan lang kay mando na ina hindi mo daan hindi man manigar action friend no nga tikis bala may mga false kumbaga may ara false positive bala nga abi mo part na siya sa komunista kung part na siya sa komunista kung ano pa nang ang trabaho niya kag mapasibangdan bala siyang friend di ko mapatay mo na hindi na iya mabalik ang kabuhi man sang tao so, actually din action friend ang inkwento basta kumbatan gani ang New People's Army may armas inkwento sa soldado may armas ti okay lang hindi lang may labtan ng sibilyan kay man ti armado na sila kumbatan na sila mainkwento gina okay lang kay ti kung sila mag-inkwentuhan ay basta wala lang sang masalabat nga sibilyan wala problema kahit lunsay may mga armas mo. Correct, action friend mo na iya mga reasonable na iya pero ara bala siling nagalakap na iya ang isa ka persona tapos mapasibangdan bala nga ay do ano man siya do amo na bala action friend yung mga sitwasyon ti ginalikawan man na kay ti subong daan issue na sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte kadamo with the action friend sang mga nagakalamatay presto sa lawyers alone to action friend kasi mga hukom no naglambot ya sa 60 plus to ti how much more ang mga ordinary people nga kisa mapasibanggan lang matag as amuna pero hindi man gali action friend no that's why nga ang iban nga mga persona naga-question kisa sang authority naman bala sa aton sining mga otoridad action friend I mean authority ang power kag ang mga action friend ang ila ara sa posisyon bala tikis gina-question na sa aton sining mga ka-action pero aside from that sa gihapon action friend no focus ang COVID-19 bangod nga padayo naman nga nagasaka ang kaso hindi lang diri sa Pilipinas kundi mismo ma-experience sa direction friend sa probinsya sa Negros Occidental subong man diri sa syudad sang Bacolod kay tinagakakibot ka balakis nga kumbaga si City Ad Faction Fred 3 pa yung last nga nag-double digit ang syudad sang Bacolod mo subong nga ako nagligad yung adlaw or sang Wednesday dito naman action Fred nagbite na dula si action okay itawagan sa liwat sa aton special communication at kita bulag temporaryo karon no dugay-dugay kay action din mao kadamo kita sa mga obligasyon karon nga kaagahon ari na siya action din come again. Pero anyways, action Fred, amo na sige hapon, dapat extra halong lang ikita although may COVID-19 vaccine, hindi gid magsalig. Proteksyonan gid ang lawas paagi sa pagsuksok sang face mask, pagsuksok sang face shield, kay assess mo gid kung tawo palayo ka na lang para mapatuman man ang social distancing. All in all, action Fred, tawhay lang ang syudad sa Bacolod, siniman nga kaagahon. Para sa complete management sa inyong liver detox, mag-DTX 500 sa kada adlaw.
Observation report sa patrol, Aksyon Ida Naboso. Una sa Balita Refraction. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:23 na. Madmad na. Pulo pamahaw na kita. Birnes subong. Anano ang manamit pamahawon, paburgos, palibertad, sa market, palapala, bakal kita pamahaw, karon nga kaagahon. Daw ka namit tula, no? Karon nga aga. Daw ka namit sabaw-sabaw, higop sabaw. Namin yung magtula ka mga ulo kagingaw, bla. Sus. Daw gina pananaw ko galatab-latab, ginang sabaw, ya, bla. Baklan mo batuan kag paitan. Sampawan mo kulitis. Bawa, pagkatapos bakal ka bla ng isa kaputos nga Bisaya nga ginamos. Pagkatapos bakla mo kalamunding. Bakla mo sa kutitot mga anom kabilog kag pusan bla. So ga panagantan laway mo portes pagkanamit. Daw kanamit ipuli kag ipamahaw karon nga kaagahon. Ang gaserve si mo bla ng gatulo tampi lang tuwalya bago lang tapos maligo. Gakalain. Porte. Sige na. Panomdom na kung ano ang ipamahaw naton karon nga kaagahon. Daw gina pananaw ko bala? Nang magbakit ka bala sa tinula mo? Nang gaso-aso pa? Baho. Pagkatapos, ang pila naton ka mga kauturan, paborito ginilang ulo mo? Gina lips to lips nila ang mata sa pagkanamit. O ano pang ginahulat nyo? Bangon ron, mapulo pamahaw kita. Karon nga kagahon. O sige, si Duna Robles Prodigalidad sang San Diego, California, ara na siya, nagaupod na sa aton karon nga kagahon. Kay Ilsa Biasong Gordon, banay ako nung si Ronnie Gordon Morning, si Jubal Trinidad, upod naton karon nga kagahon. Kay Leo Antibo, kay Lose Ruida, kay Deloterio Acosta Gare, happy birthday ko no sa anak nga si Greg. Greg, happy birthday, Ged. Si Banisa Mayo, ara na siya. Good sunny afternoon ko no. Afternoon, hapon dito sa ilay, no? Sige, ginatamyaw ya lang, Ang iamyan si Noel Amar sa Canada. Sige. Upod-upod lang kita. Tagsa kaagahon, Bisan paano, basta ara ka mo. Was-was lang kita. Tagsa kakagahon, dulong sa inyo sa mga mensahe at mga bulo balita. Ariglado, sige, morning. Dire kita. Dali kita nga. Antes na mag-arangkada sa pila naton kaobligasyon, napahanumdum ka mo, nga ang libre nga medical check-up kag konsulta.
dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Don't not just throw away questions and statements. Kasbarang aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang ninsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number... Bangon ron, kay Asmen Roldan Rabilio, kay Ibon Busher San Germany Arana, kay Pili Morales Cuello Aliesa, si Milili Uligo Arana, si Noel Amar Morning kuno, kay Banisa Mayo dira sa Minnesota, kay Erne Odas Colidas, kay Huma Lumina, kay Asuncion Pastor, good morning. May lang nga pag-monitor. O subong, naka-full alert status ang Nokpo nga aman. Bangod sang ika-52 nga anibersaryo sa New People's Army sa Marso 29. Ang Philippine Army, ready sila sa anuman nga mga mahimo ilansar sang mga katapo sang New People's Army. Ariglado, ang iban balikan ko kay may obligasyon ako, standby anay. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang inyong mabatian.
kadapya na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang ginadang pilihan padayon aksyon radyo sanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon madayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sa ginadang piligan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. kita ulog na na'y sagsay ang mga kahintangan responsable ang pagbalita pagdayon na ipalat na malasig pero sigurado aksyon na may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay 38 na! Ano pang ginapaburoy-buroy mo? Daw kabudlay ibangon? Kay Bilini Pamusino bangon ron? Kay Ame Agustines Baron? Kay Marlene Diaz? Kay Warren Ortiz, good morning. Kay Imbong Jucampo? Kay Chawok Gimparm sa Alangilan? Kay Jumari Kalibho, good morning. Karon nga aga kada agaya, tulotamyaw kita, enjoy kita, dugay-dugay, arangkada na kita sa pila kadalagko nga mga balita kag mga isyo. Natipon sang aton mga reporter kag subuman ko angkor. Karon nga kagahon, Biyernes ba kadali na lang, pila na lang kaadlaw pagkatapos masulod na ang Semana Santa. 1, 2, 3, 4. Huwebes Santo, Biyernes Santo, Sabado de Gloria, kag subuman Domingo de Pascua. Makapahuway-huway man kami ba? 3-4 kadlaw man ang maka-relax kami tagsa katuig. Ano maning nagakatabo subong man? Pulo ka mga frontliner, kung naging bakunahan, ay naigo gyapon niya sang COVID. Purti si COVID, no? Gabato saya mo sa bakuna. So, halong-halong kay kadilikado, kinanglan siguro kumplito gid. First kag second dose para nga daw medyo may ara kita kabakod nga makasali kita bla nga hindi kita pag-arangkadahon ni COVID. Ay, portiho. Liguhan mo lang jutay, medyo hindi ka lang kapreparar tapos kagid sa COVID. Bisan gani si Presidente Rodrigo Duterte nakibot niya, si Roque, di nagkuha niya sa iyang COVID man. Ti subongo, ang pila ka mga opisyal naton sa Kamara Senado hala, ginapang arangkada sila sa COVID. Porte, no? Hindi maintindihan na porting arangkada sa COVID. So, halong-halong, uyag naton nga hindi kamo iya madutlan sining COVID. Ikabudlay ba ya mo? Magpositibo ka, makakulol ba? Ay, abi nyo, hindi lahog-lahog na nga i-quarantina ka. Por Diyos, por Santo, halong-halong kay kadilikado. Samtang porte ang arangkada sang COVID, ang politika, hindi gid mapaiway. Nagtukod na sang grupo ang oposisyon iinkwentro gid sa administrasyon. Kung sino man nga ibutang nga kandidato sang administrasyon iinkwentro sining karon ginasipad-sipad ginatun-an kung sino gid ang mas babaskog nga iinkwentro sa administrasyon. Ini mo sadya ni porte ni nga arangkadahay sa politika. Hindi lang nasyonal, pati na sa lokal. Pero siling sa Malacanang, di lang kami anay. Tutok lang kami anay sa pandemya. Wala sila sang sabat pa itrikta kung anano ang ila dipinsa. Sa diyahon taniya, ang politika. Manami ni kay dali na lang, sa masunod tuig na 2022 na maarangkada na bag-o ng tanan, bag-o ng presidente kung sino magdaog, bag-o ng vice-presidente kung may magdaog, mga senador, kongresista, gobernador, mayor, paidalom. Good luck sa inyo. Sa Oktobre, filing na sang Certificate of Candidacy. Ariglado, si Leo Antibo, good morning ko no. Kay Natnat, Jam-Jam, Kagran-Ran, kay Elmer Baron o Bailon Baron, good morning man. Kay Milagros Morales, naga-monitor siya dira sa Maaw. Okay lang Bulo monitor lang kamuda kay samtang gaarangka kita sa mga bulo balita, tulotamyaw, dugay-dugay. Pasudlon ta na ang aton sini mga balita nga natipon naton diri sa News Center.
Kay Ame Agustines Baron, good morning man. Kay Judge Nap Diamantiga Bugtaw na karong aga. Kay Bitilaw sa Binalbagan. Kay Ruben Tampos ang LTO, good morning man. Kay Maria P. Lobaton, good morning. Si Toto Raul Alibugas Dalomda, galadlad ka na da, sa pamahaw mo. Kay Roy Marino, kay Parerimias Arroyo, good morning da. Okay Dira kay Jimwell Agustin, saya pamilya dira sa Kawayan, good morning. Kay Marvin C. Kay Jan Hidalgo sa Manapla, good morning. Kay pare Erning Hurilia, kay pare Estoy Quirido, good morning man. Bulugtaw na ni sila karon nga kaagahon. Bulubugtaw lang kamuda kay ari lang kami dire, no? Nagamulo monitor kamuda, okay, happy lang kay ari man kami. Nagaarangkada balita. Bao si Lore Apurado, may ara sila derby kuno sa Mayo 3 Trikak Derby. Tribute kay Efren Apurado uto dia sa Galera de San Enrique. 3,000 kuno ang entry fee kag magdaog kamo 200,000. Ilan ni guro nga papremyo, no? Sadya ini ang enkwentro. Promoter si Paul Mario Apurado kag Lore Apurado. Pwerte si paring Lore natamyaw ka pirmi ni Steve. Daw amigo mo to sa Australia. Natamyaw ya ka pirmi kadaga. Okay? Standby! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Lado, sige kay Ninita Kalamba Figueroa, good morning da. Kay Kent Bulaka Juanisa, morning man. Okay lang ka mo da? Sige. Sa aton mga grupo da, good morning lang. Mayong aga lang sa inyo. May lang nga pagmonitor. Dali lang, mapahuway ako makadali. Pagbalik na ton arangkada na kita. Kay may obligasyon ako. Okay? Hindi magalin na. Balikan ko pa kamo pagkatapos ini. Ang inyong mabatian. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala.
Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso. Pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala. Senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan.
Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara sa Vida Vaccination. Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:57 na. Morning na. Kay Rinald Domingo Mirasol, kay Bing Bagatila, kay Losita Tahom Humilya, Sangkatamnan 3, Barangay Concepcion, good morning. Kay Junila Tarusan, Sang Purok 20 Alangilan, kay Jocelyn Libuon Dispoho, good morning. Kay Rimar Biranyo Lingoste,
kay Mercy Mirasol Flores, kay Lurito Armas Bidahas ang Narawes, Hinigaran, kay Wilma Inocencio Cabarles, good morning man, kay Martin Aliling, kay Rosalina Arellano Espadero, good morning. Okay, mabalik ako pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagkain na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo.
ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sinsan ano nga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. 7 na kay Cathy Berda. Happy birthday kuno kay Noel Lee Di Bulgado. Kay Vanessa Mayo. Si Alex Montisari siya. Kay Loveman. Bao Loveman ha. Diri kita. Balita na sa Kapitolyo. Asawa sa nagtaliwan nga binabagan Vice Mayor. Nagpanumpa bilang bag-o nga konsihal. Balita Kapitolyo. Detalye sinipod kay Aksyon Marlon Hilubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Nagpanumpa na kahapon kay Negros Occidental Governor Bong Lacson sa Governor's Office sa Kapitolyo Provincial ang bag-o nga konsihal sa nga banwa sa nga binalbagan nga amo ang nagbulos matapos i-appoint. Pila ka bulan ang nagligad sa nga magtaliwan si binalbagan na Vice Mayor Samuel Gavarand. Ining nagpanumpa amo si Delilah Suela Gavarand nga tiayon man sang nagataliwan nga BC Alcalde. Ang oath-taking ceremony nga ginpatagayon sa Governor's Office ang ginasaksihan ng Vice Governor Jeffrey Ferrer, araman si binalbagan Vice Mayor Orsicio Inudeo, kag kabataan ni Gabaran. Si Gabaran gina-appoint bilang konsihal matapos nga magbulos bilang vice alcalde si Vice Mayor Inudeo. Si Vice Mayor Gabaran nataliwan sa bulan sang Nobyembre. Ang kaakson gikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Hinovaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:09 na. Kay Asis Mahinayda, good morning.
kay Baggy Bugs, kay Baggy Alila, good morning, kay Dodge Dalida, good morning man. Areglado, mabalik ako pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabilayan. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyo, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y samsang anong nagkalintangan. Responsable na pagbalita, kagaya niya ita.
nga morning bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon, balita, banat bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palangga mga palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Aman, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga Masobra apat ka dekada nga pagserbisyo. Bantog nga komentarista sa radyo. Aksyon, Fred Salanga. Our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Kinkilala bilang icon of radio in Negros Occidental sa Tingog Kagandarawan Awards 2021. Aksyon, Fred Salanga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:15 na. Kay Ronnie Gordonda, good morning. Kay Yuditurta de la Piña Barbecue. Kay Angel Recoperto sang Woodside Alies. Gaupod na sa aton karon nga kaagahon. Kay Manjo Arnijo. Kay Sheila Alagos. Kay Cory Bidahada sa Quiet Morning. Kay Aluna Cortez Dinsay. Good morning man. Kapi-kapi kita anay. Dr. Alfred's Green Coffee. Oh, ano pang ginaulat nyo? Pangapi na kamo. Bilog nga pamilya ga pangapi. Action Eric, please go ahead. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Aber, tukion tang report ni Action Eric sa sining nga mga tinion. Okay na? Okay. Action Eric. Action Fred, good morning report gikan sa Bacolod City Police Office. Nanawagan si Police Lieutenant Colonel Lester Liada, Operation Chief sa Bacolod City Police Office sa mga firearms holder dili sa mga syudad sa Bacolod nga wala pa makaparinyo sa ila sila armas lutang nga kung mahimo sarang nila ini masungka o kung deposit sa Bacolod City Police Office durante nga ginaprocess nila ang ila sila nga permit. Sa datos kaginhatag exclusive sang Operations Branch sa Bacolod City Police Office, kapin pa sa 7,420 ka mga armas lutang diri sa syudad sa Bacolod ang wala ma-renew ang ila sila nga firearms license. Halin sa bulan sang Enero tubtob Marso 15 sini ka tuig, apat ka mga patented firearms ang voluntaryo nga gin-surrender, kag 23 naman ang sa loose firearms. Samtang may 5 ginabang Action Fred ka mga armas lutang ang gin-deposit nga mga patented sa headquarters sang Bacolod City Police Office. Suno kay Liada Action Fred, kalabanan sa mga tagya sa armas
mga negosyante, politiko, law enforcement unit, kag iban nga mga individuals nga wala makaparenew sang ila sini firearms license. Isa sa ginalantaw Action Fred Niliada kon nga katako pa sang wala makaparenew sang ila sini nga firearms license bangod una epekto sang pandemic. Kag ikaduwa Action Fred tagaan mo gyud sang tiyempo kag ligwa didto sa Iloilo ang pagprocess sa mga papeles nga kinahanglanon agod imo marenew ang imo sini nga firearms license. Ang ato nga guidance sa aton nga mga station, actually may mga focal person ang aton station nga muna sila naga-conduct sang tukhang sa mga firearms owner. So since nga bag-o ni sa nga data nga gin-download sa aton sang regional office, so gin-divide naman ni based sa address sa mga firearms holder sa stations 1 to 10 naton. Okay. So last 2 weeks ago naghatag na kita sa ila sang mga listahan kaya mo nang ginamatamat nila tukhang para ma-surrender kung wala na sila gana mag-renew sa ilang lisensya or i-deposit anay nila samtang ginaprocess ang mga lisensya nila. Muna sa bali after makabisita sila sa balay sang tagyasang armas, ginapasubmit natin sila sang special report, present action picture. So kung hindi sila sa nagyapon mag-surrender sa armas nila nga wala ma-renew ang firearms license, may mga kaso sila tabangon, sir, no? Amo na sang ginapension din natin sila kay kung anhon gid nang loose firearms nang ilang mga armas, so pwede natin sila na ma-apply ang search warrant sa korte. So kami man para hindi man sila uwian man sa palibot nila o ano o mabag lang ginahara sila sang pulis, amo na nga ginapension din ginamon sila. So kadako kaya kung sa Santon auto daw wala tagin ma-reduce ang ining record ta, sir, no? Actually last year mga 7,600 plus ni siya, subong daw 7,420 gyapon. Although nga nag-reduce gid man sa pero tama kagamay, siguro na-reduce na di ang mga cannot be located sa Bacolod sa area naton. But then kung nantawon sa siguro kay may pandemic man subong rek, kaya mo na nga daw na delay lang nila mga processing, especially mag-abo ka to kay Chililo nitang euro mo kung why karabandri sa aton. Action Fred, si Police Lieutenant Colonel Lester Liada, Operation Chief sang Bacolod, PNP. Ini nga balita, ginadulong sa iyo sa kalumansang Santon Plus Herbal Soap may antibiotic na pandepensa sa mga germs, viruses kag bakterya. Santon Plus Herbal Soap, epektibo, batok sa mga katol-katol, arekis punggod, anap-ap, ringworms, kaspa, body odor, kag iban pa nga mga skin problems. Ika sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Action Radio! Action Radio Philippine Standard Time, las 5:22 na. Kay Pili Sarsiban, good morning. Kay Angela Liarte gayon dato. Kay Aida Alunan, ba si Jose Griole Tansingko gayuna, happy anniversary. Upod kay Mrs. niya, happy gayuna. Anong preparasyon? Tumba ba kaged? Kay Jerome Lipana, good morning. Bao si Labmeno, si Dilma Lopez kuno. Gakaon, kalo-kalo. Mabalik kami pagkatapos ini. Normal sa mga coffee drinker ang pagtaas ng asid. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay,
lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination. Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang source. Ay Dante Makilan, Morning Man. Diri kita ho. Santon Plus Herbal Capsule. Ano ang mabulig sini? Sa pilan Standard Time, las 5:28 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw 17-7. Una nga bula 17-7. Second Draw 28-30. Ikaduha nga bula 28-30. Third Draw 7-18.
Ikatatlong nga bula, 7 kag 18. Rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Loto 649 kita, jackpot 15 milyones, 840,000. Resulta in any order, 34, 32, 8, 23, 33, 10. Resulta sang 649, 34, 32, 8, 23, 33, kag 10. Sa ilo kita 642, ang jackpot 43 milyones 656,446. Resulta in any order 20, 1, 19, 23, 29, 33. Resulta sang 642, 20, 1, 19, 23, 29, kag 33. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:29 na, kay Rinaldo Tilos Espadero. Good morning. Ba si Tony Diaz, di Anton Diaz dira sa Patria Village. Good morning. Kay Imbong Jucampo. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Swab testing para sa mga private apor pasulod sa Bacolod din suwestyon. Upon kita kay Aksyon at Tayhupon. Aksyon at, please go ahead. Good morning, Action Fred. Ginaproponer sang komitiba ni Councilor Cindy Rojas ang pagpaidalom sa swab test sa mga private apor sa authorized person outside the residence nga natala na magasunod sa syudad sang Bacolod. Suno kay Rojas, apisar sang NIATF Resolution number 101 sa diin dapat maging unhampered ang mga pagbiyahe sang apors, ini nga regulasyon ang mahimo nga aplikable lamang sa grupo sang apor nga yara sa government sector kag hindi naman sa pribado nga mga grupo katulad sa mga construction worker. Dugang pa ni Rojas, ini nga proposal sa nga komitibang natala na gigasumiter sa talatapan sa alkalde para sa nagkakaigo nga pag-akto kag nagakinahanglan man sa approval gikan sa regional IATF. Ini nga tikang sa komitiba sa konsihal ang resulta sang damlag lang nagtaas nga kaso sa COVID-19 sa syudad sa diin kabahin sang pila ka managpositibo sa swab test ang among nga grupo. Ang aton apors unhampered ang ila travel mo. Although there are apors that come in groups bala, inang mga construction workers. Actually, one of the reason why nga ang cases naton nga nagasaka is a portion of those are apors. Actually, gina-work out naton if we can change our travel guidelines sa apors. But it remains to be seen. We are still getting the approval of our mayor and ang aton nga request man sa RIATF if daan ta sang approval nga kung pwede ta maswab ang aton nga mga incoming apors private apors, hindi government apors. Oo. So government apors because government apors they are stated under the resolution sa aton national IATF that they should be unhampered. Their travel should be unhampered. But it was not stated kung ano ya ang guidelines ng private apors. So we are trying to work that out pa right now. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang kaaksyon nyo, Aksyon at Tayhupon, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:38. Mabalik kami pagkatapos ini. Cellphone Plus Gold. Ako galing si Shirley. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counter
counterpart sa Senado nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa Kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsag ang mga kailangan. Responsable at pagbalita, kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang pala. Good morning man. Si Runa Rihida Trabaho. Good morning kuno kay Mr. and Mrs. Elbes Kag Dura Patigas. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna,
ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination. Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Kay Merle Lim, kag SB Junel Magalion, kay Alex Puentes, si Noel Amaro, gatimpla pamahaw, kay Elizabeth Balata Gamala, good morning, kay Francisco Guangco, kay Mel Batilier, morning ko no, kay Miss Amanda Arindon. Diri kita ho,
Nokpo naka-full alert status kadungan sang ika-52 nga anibersaryo sang New People's Army. Si Action Brian Morden may report. Action Brian, please go ahead. May action na Fred preparado na or mangin na full alert status karon ang Negros Occidental Police Provincial Office o NOCPO sa plaboton nga ika-52 nga anibersaryo sang New People's Army o kon NPA sa Marso 29, 2021. Sunod diri kay NOCPO Deputy Spokesperson Police Lieutenant Abigail Dungasco, wala sa naghatag sang kumpiyansa bangod may pilagin man ka mga ginahimo nga aktibidad ang NPA kung may ara sila sang selebrasyon Action Fred. Nahibalaan nga mahimo lang gid nga collateral damage diri ang PNP kung may ara sang aktibidad nga mahitabo sa ila. Karon pa lang mismo pila ka semana antes pa naman ang nasambit nga kahiwatan, nagmando na si NOCPO Director Police Colonel Romy Palge sa kapulisan nga maghalong gid sa tanan nga mga tinion. Malapit na po yung anniversary po ng NPA. So regarding din po dyan sir, may guidance si PD. Kino-consider po namin yung buong Negros Occidental po sir na i-full alert sir or mag-ingat sir. Hindi lang po tayo magpo-focus po sa isang lugar or area po ng Negros, but as a whole sir, kabilugan ng Negros Occidental. Inang balita ini sa Action Brian Morden nag-report una sa balita o sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:50 na. Kay Rodilyn Alvarez Bayabado, good morning. Kay Banoy Bahande da. Mga blatter entry pagkatapos ini. Aragay! Kasakit kisang tiyan ko. Hindi ako kapamuhin. Mauga, talunuoy sa imo. Kag delikado na. Mabakal ko sa butika sang Super Fiber. Super Fiber. Ang pinakabago nga produkto sa Life Extension Philippines. May powerful detoxification effects ang plant fibers, prebiotics ag alkaline food. Likawan ang colon cancer pagi sa pag-inom sang Super Fiber 1 to 2 times a day, 15 minutes before breakfast or before sleep daily. Para mas epektibo, mag-inom sang Life Extension Vitamin D3 kada tapos kaon. Fast-acting colon cleansing product approved by the FDA Philippines. Para sa masulhay ng pagpamuhin, Super Fiber. Ibahin mo ang Primera Light. Aroma'y nakaka-excite. Kakaibang sarap, may ingredient na galing Spain pa to. Award-winning pa siya. Mag-Primera Light ka na. Drink responsibly. Mateo Guricelli here. Iba ang Primera Light Brandy. Drink responsibly. Hi, I'm Dr. Michael Smith, a medical doctor and senior health scientist. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination. Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program.
Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:57, pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Eden Abuso. Areglado, naka-standby si Aksyon Eden Abuso. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:57 na. Areglado. Naka-standby ang patrol. Okay na si Aksyon Eden. Kung wala pa, standby. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang... Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang ninsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share.
Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siring nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaong kag kasanan Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sa biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio Salamat isa pag-servis This time patas kag balanse matuod na mensahe wala sang hirang pilihan Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:02 standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 na magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,